po siya sa IG na isan. Good evening, guys. Good evening, good evening. May daw ko kakutak mga gandi. Nakapalay ba? Kamukutan eh. Yan ka lang. Tumigil ka. Reko. Eh! Buo.
Magpagod na. Tani ko ah. Malabo na camera. Good evening, good evening, good evening everybody. Welcome to my live stream. Hello, good evening. Wala na yung ano. Saglit lang guys. Baka Mula yung ina picture. Dahil ka nga.
Ano ba yan? Ang hirap pa naman ng signal. Ang hirap ng signal. Yan mo, oh. Umiikot. Umiikot. Good evening guys. Good evening. Three million people in the house. Thank you sa thumbs up. Harang. Sabi ni Chacha Kulduroy. Thank you, Chacha Kulduroy, sa thumbs up. Mahina ang net ko eh. Naantok ako. Sa baba sana ako mag-live. Mas maganda kasi doon eh. Oras na ba? Bakit maitim yung puwet ni Momo? Ha? May marka ng kadiliman. Ang kuha ko mo naman. Para kang jiwa, para kang pude. Sino? Siya. Hello, maaga pa. 9:31 na dito sa Pinas. Naantok na ako. Pag nagbalag, laging nagdadasal. Nagiging wagtuwag. Sino? Siya. Ano ba yan? Antok na ako. Nalit ako sa LS mo kasi nagpunta ako sa isang Korean live at doon ako ng isda. Shout out kay Rudy Kim ng Korea.
3 million people in the house with 5 thumbs up. Thank you sa 5 thumbs up na yan. At dun sa mga naka-BG, thank you din. Ano yung pinagsasasabi niya? May maaama ito. Ano? Inuhulo. Nangali kasi niya. Mamatbat. Mamatbat. Ganito pag nag-live yan, hindi siya nag-aalay ba? Maiksi na ang aking buhok. Pinutulan ko Ang guwapo. dahil mainit at naglalagas. Ay, napuro niya. Gamit mo, parang nangyayari ka ng utang ha. Yun pa rin yung ano niya. Ay, bulaklak siyang dala eh. No? Yung aking camera ay malabo. Malabo talaga yung camera nitong ano na to, cellphone. Ay, ano ba yan? Hindi katulad nung isa kong Samsung, yung Samsung ko talaga. Maganda ang camera. Ito malabo eh. Thank you sa pa-bidi-bidi bata. Sa Kuldroy. Saglit lang guys, kasi meron akong ano sa baba. Titingnan ko baka mahulog. Ikat ba nga mamiris ini kay Isa pa na ito. Mangiras na nagpermi. Isa ko. Mangaras na yung 25 na. Pero nga anak na ka ang sayang. ay nako. Mamaya na lang ako bababa. At update lang ako, update lang. Update lang. Kahit 30 minutes lang okay na yun. Para ma-update lang. At gabi na. Malabo ang camera ng cellphone at umiinit kasi. Teka lang. Tani umalis. Kumain ka na, Tani, kumain. Ang bigat. Ang bigat ng baboy. Ang baboy, mabigat. Ang laki-laki na. Ang laki-laki na ang aking. Ilang buwan lang yan si Tani? 8? 8 buwan. Ang bigat-bigat. 6 na kilo na.
Yahoo! Haba ng harang. Salamat sa paharang, kapatid na Josie Cabasis. Hindi sana ako mag-LS, kaya lang sayang ang oras. Saglit lang, iakyat ko na yung aso sa taas. Halika na, Tani. Tani, halika. Let's go, Tani. Si Momo kasi. Momo! Ayaw tuloy magpahuli. Kinis ko na mabili ako pagdiliwan. Mag-i-edit ako. Ang gugulo nyo. So yan guys, wala na yung aso, nasa taas na. Ay, nakapagod na. Ina, sabi ni kapatid na Josie Cabasis. Ano lang ako, 30 minutes lang ako. Yung laptop ko sa baba, baka nahulog na yun. Hindi ako mapakali. Ano ba yan? Ganda kasi sa baba mag, live eh. Mag-i-ilis ka Josie Cabasis, mag-i-ilis ka ba? Hindi ko alam kung meron akong net sa baba. Kaya dito ako sa taas nag-live kahit konti lang. Mahina yung wifi ko, walang internet, may load naman. Bumili sa ng tuna, milik. Sardinas wala din. Bacon. Kailan ba nung nag-bacon?
bukas. Tinapa. Tinapa at saka itlog na maalat. Tinapa at itlog na maalat. Nangisda ako kanina doon sa kay Rudy Kim, yung Korean vlogger. Nagtuturo din siya kung paano magbilang ng Korean at yung mga language nila. Kaya nalita ko kay Manubag. Sabi ni kapatid na Juicy Kabasis, Borlagdan. Okay lang mag-play ako sa inyo. Wala kang pasok. Ay, ano ba ngayon? Wala kang pasok? 30 minutes. Support lang ako. Bukas na lang ako mag-LS o mamaya na lang. Mamayang anong oras pa yun? Tulog na kami noon. Mahirap kasi yung internet sa baba kasi medyo umuulan-ulan. Yung aking wifi, meron namang load pero wala siyang signal. Kaya dito ako sa taas ngayon. So, yan ay na 30 minutes at bababa na tayo. Kami ay bababa kadarating lang host. Sige, mamaya konti ako magpapaalam sa inyo. Mga 5 minutes pa at kadarating lang ni kapatid na Juicy Kabasis. Kasi kami ay bababa na. Pupunta na sa aming kwarto. Yung aking revenue, hindi ko tinitingnan kung magkano. Sino naman ito? Ganyan na. Short. Oh. Sino ba to? So, yan. Thank you kapatid na Juicy Kabasis at Chacha Kulduroy Harang. 2 minutes na lang ako'y magpapaalam na sa inyo dahil kami ay bababa na. Mayroong internet sa baba din.
Harang is light. Ang aking revenue, hindi ko alam kung magkano dahil hindi ko tinitingnan. Meron akong 105 pesos sa aking YouTube studio. Pesos lang magkano lang yun? Centavos lang. Saglit lang. Ano ko yung kasi ipapasok ko na yung ulam sa taas. Ayaw nito. Ha? Ano? Ayun, ano? Malabo. Alisin natin yung Yan. Malabo pa rin. Malabo talaga yung cellphone na to. Parang may usok. Malapit na ang Pasko. Ganda, panalo sa harang si host. Meron akong harang kanina ay 20 seconds, 20 minutes. Doon sa ako laptop naka-apply kanina. Ganda, panalo sa harang. Sino nga sa harang pa? Marklin Itim Vlog. Ano yan? Marklin Itim Vlog. Taga saan si Marklin Itim? Marklin Itim Vlog. May ka na, jacket, Marklin Itim Vlog. Thumbs up na. Salamat sa pa-thumbs up mo, Marklin Itim Vlog. Meron ka ng jacket. Gawin ko na lang 40 minutes at ako'y magpapaalam na extend na lang tong ko. Bago ka lang sa channel ni host Marklin Itim Vlog. Padikit naman si host, baka naman padikit ako para dikit. Kay nahiyo mabitatiro. Lilita. Kasi upuan Taga saan si Marklin Itim Vlog? Bakit itim? Ikaw ba ay maitim talaga?
Hindi ba pwedeng puti? Maclean puti vlog. Malabo ang aking camera, oy. Ano ba yan? Anong niluluto mo, Tita Kolduroy? Alimasag na ulit. Alam mo ba yung alimasag na nilubi? Yung tinatanggal mo yung laman niya, tapos nahalo mo sa niyog, timplahan mo ng asin, paminta, bitsin, o kaya magic sarap, tapos ilalagay mo dun sa kanyang ay. Tapos balutin mo ng dahon ng saging, lagyan mo ang sabaw mo gata. Masarap yan. Ganyan sa probinsya namin dati pag kami nagaano ng alimasag. So yan guys, salamat sa inyong pagpasok sa aking live stream ngayong gabi, at salamat din kapatid na Josie Cabasis, Chacha Golduroy, at si Mark Lin Itim Vlog. Salamat sa inyo. Ako'y magpapaalam na at gabi na dito. Hindi ko alam kung bukas makapag-ilis ako sa araw. So yan guys, bye na. Thank you very much. Thank you. Good night everybody. Bye bye. God bless. Bye bye.